Good morning, America! Andito ako sa harap ng bahay namin. Magbibideo lang ng maliit na clip para sa ating mga bulaklak. So, ito sila. Ayan, nasa likod ko. Ayun. Ganda. So, papakita ko sa inyo malapitan. Ayan. Ang lalaki. So, super ganda. Ito. Pag spring, lumalabas na kanilang shoots, then unti-unti silang lumalaki yung kanyang shoots. Then spring, between spring and summer, nagbubulaklak na. Pero yung iba hindi pa full bloom. One pa lang, buds pa lang. Ayan, kaaya-aya. Kaaya-ayang bulaklak. Kailangan, ito paramihin ko ito para. Pero pwede nang mag-transplant kasi marami ng sanga dito sa ilalim. Ayun, pwede nang i-transplant yan. Maski itong white. Itong white naman merong mix na pink. Ayan, parang ito naman isa yan, parehas. Pero mayroong pure white eh. Ito, may pure white siya. Ay, kaganda sana itong rose kung sabay-sabay magbukad-bukad. Ayan. So, tatapusin ko sana pero hindi ko pa na-i-video itong rose. Gusto ko yung kulay niya. Ayan, yellow. Ayan. Medyo umaambon na. Ang ganda ng weather ngayon. Hindi malamig. Hindi masyadong malamig. Hindi mainit. Ayan. So, ayun ang aking mga bulaklak.